Hello guys, dito kami ngayon sa Nueva Ecija. Kumukuha kami ng sibuyas. Tagamunyos. Naka-video call? Naka-video call? Naka-video call? Ayan o. Ay, video lang. Ngamda ka ko. Awan ang video. Ay. Ayan. Dapat tagamunyos. Manam. Lah, okay nga magbangsikan. Hoy! So bali yung kinukuha naming sibuyas guys, yung mga yung mga ano lang, yung mga tira-tira ng mga nag-harvest o nanguha ng mga sibuyas. Ayan o. So ang tawag dito guys, tudtod. Yan guys oh. Di mamang Janet lang lang. Tayo tiga giski lang. Gastin ka laog. Sige. Mga labs, ito yung sumisira sa sa mga pananim, sa mga nagtatanim ng sibuyas dito sa Nueva Ecija. Yan, yung mga sumisira sa mga sibuyas. Yan o. Yan. Si asawa ko, tsaka nanay, papa ni misis. So ayun guys, nakarami-rami na rin tayo. Yan o. Tsaka mayroon din hawak tong si baby. Yan o. Mga sibuyas, ganito guys. Oh. Ayan o. So dami. Ipat tayo. So ano lang guys, tiyaga lang tiyaga lang mga labs yung pangunguha. So kakalkalin natin yung mga dahon ng sibuyas. Ayan o. At kung sinuswerte naman guys merong makikita kayo yung meron pang hindi siya na nahugot. Malaki-laki to guys. Oh, laki. So makikita ka rin ng goods. O malaki yung mga hindi nila nakita na hinugot. Yan o, laki o. Kumpara yung mga lang, maliliit o. Ayan o, malaki to o. So goods to. Ito yung tinatawag nilang goods, yung maganda yung pagkabilog. So hindi lang reject yung makikita mo dito mga labs. Makakatsamba ka rin ng ng goods na sibuyas. So pwede mo rin ito pagkakitaan guys to. Pwede rin itong pangbenta. Ayan o. Malalim lang siya. Meron tayong nakitang isa, goods. Ayan o. Nakakita tayo isang goods. Yan, okay natin.
dami-dami rin nakuha natin. Ayan. Kita nyo ba guys? So ayan na nga mga labs. Tapos na tayong manguha. So medyo mainit na. Mamaya ulit. Ano, punta tayo sa maliit na kubo. Ayan o, mga tanim na sibuyas o. Malawak pa. Pangat na rugit. Ito yun ah. Alam ko kutsilyong. Seven, alam to eh. Kamay na. Alam ko kutsilyong nga diyan. Gatay ma. Mas kita alam ni pinili. Dili para ba mo kung doon eh. Ah. Apa Ta. kita? Apa kita? Ang kanu nga dito. Ay, Ay abungo da. Ito eh. Kaso ni. Kaya baramot jay. Dito ilang da iyo ta no mabiit kaso ni Kasto ti pamayan nyo ilang da iyo. Ito kayo ni Ito yung baba. Daba ba nagunta ka niya? Ako dali tayo. Yan. Ano no? So isa-isain nating ano, Sama na. tanggalin yung ano, yung dahon. Nalwada mama. Makimarites. Bebe ang laki. So may mga nakukuha tayong mga goods gaya nito. Ito yung mga tinatawag nilang mga goods, mga labs guys. So maganda yung pagkabilog, tama-tama yung size. Yan. So yan, may nakukuha tayong mga goods. Yan o, yan yung mga goods. So kumpara mo naman dito sa ano, mga payat o itong mga maliliit. Ito naman yung mga reject. Pero sa amin na walang mahal sibuyas sa ano guys, sa lugar namin. So walang reject. Lahat to pwede, mga labs. Mapamaliit man, yan oh. So nung kamahalan nga ng sibuyas, mga labs, birin mo kung bibili ka sa tindahan nito o sa palengke. So 5 pesos na to. 5 pesos na to, mga labs. Let me take you for a ride, dancing with the lights, our hearts beating like a drum tonight. Tonight, let me take you for a ride, for a ride. My baby, dancing with the lights. Yung nakuha nating sibuyas, so madami tayong nakuha. Yan oh. Tonight, let me take you for a ride. Ooh.
take you for a ride.